Hello guys! So ngayon mag-start na tayo. Maglagay tayo muna ng background, color black. So yan, habaan natin ng konti. And then, punta kayo sa text. Then type nyo na yung gusto nyong name na ilagay. For example sa akin, Kimmi. Ayan, palitan natin ng color green. And text font. So, hanap ka ng mas magandang font para mas mabasa natin ng ayos yung name na nilagay natin. So, yan. For example, hanapin natin yung mas maganda. Ayan, Bivan. So, yan na. And then, lakihan natin yung name. Yung sakop yung buong screen. And then, lagyan natin ng animation na pop-up with 20 seconds. So, yan. 20 seconds lang lagay natin. Ayan. Ayusin lang natin. Try natin ulit siya. Ayan. Okay na yan. And then, after nyan, i-save na natin siya. Yan, save na ulit natin siya. Export. Yan, okay na. Mati, gawa ulit tayo ng panibago. Then, maglagay lang kayo ng video background na gusto nyo ilagay. Chroma key, enable. Ayan. So, okay na.